mga bagay na nagsisimula sa letrang A na may tunog na A, A, A. Aso. A, aso. Araw. A, araw. Atis. A, atis. Ama. A, ama. Anim. A, anim. Abokado. A, abokado. Apa. A, apa. Apat. A, apat. Alimango. A, alimango. Apoy. A, apoy. Ambulansya. A, ambulansya. Abaniko. A, abaniko. Aklat. A, aklat. Ampalaya. A, ampalaya. Ahas. A, ahas. Ngayon, alam nyo na ang mga ilan sa mga halimbawa na nagsisimula sa letrang A na may tunog na A, A. Sabihin ang ngalan ng mga bagay na iyong makikita sa bawat larawan. Magaling!